Magpalingki tayo. Yes. Palingki tayo pa, kakabsat, kanagurat. Kakabsat na nagringat. Ito yung titsura, ti palingki may dito eh. Okay. Hindi dyan nahilig nga agayos-ayos. Habang magpalpalingki, syempre, babalik kayo pag sarming. Sa kayo. Kompleto, bagasti kamote, carrots. Diba? Ganda. Ito isang bunganay na. Gana sa inyo. Kompleto. Ganda ka pang potog. Ano sa'yo, te? Diba? Prutas. May buko. Diba? Ganas. Sampalok. Ganas ang bebe. Kabatiti nga ba lang. Dapat ito ay pulpulong marmarunggay. Kita yung ako ti presyo sa loyo dito ini. Ha? Ilang po tagi mo? Ilang po di nilaga? Kangkong $6. Kamote $5. Kamote. Okay. Ha? Mahal ka. Itsura ti pagkatangan, mangga. Yeah. Saba, nga binukol. Siyempre, kasi nga talaga, diba? So guys, damdama mo nun. Palingkay kami pa itama sa luto madamdama. Orayin nyo di video damdama rabi, okay? Ay di video, di live tayo madamdama rabi. Olayin nyo. Ano? Ay di raffle, gayam. Di raffle, okay? Ay di raffle tayo madamdama rabi, orayin nyo, okay?